Sana all. Picture. Okay na. Okay na, okay na.
A few moments later. Diyan na lang kayo, kuya. Diyan na lang kayo. Boy, kuhan dito, boy. Diyan, napanjay ba pa? Kuya, may release dyan, oh. Sugat ka dyan. Nasugatan ka, mamoy ka ng pating dyan. Oh. Sure. Okay. Paya, kabutang mo kamera. Kabutang na kamera, picture. Picture, oh. Remembrance, boy. Ay, zoom ko. Pwede mag-tiktok yan. Yung hindi feeling na hihinga. Yan, kumati kayo kuya. Kumati kayo kami doon.
Sana all.